para sa panibagong video. So, gagawin natin is, nag-video ako kanina, makeup tutorial. So, ngayon is, tatanggalin natin yung buong panabing yung mga makeup sa mukha. So, sisimulan natin. So, ang gagamitin ko lang naman itong cornea at saka contour. So, let's start. So, I need your camera. Para makita yung difference, syempre yung kabila muna yung papahiran natin ito para makita talaga. Para magkaalangan.